Good morning, guys. Good morning, Holly. Good morning, Mom. Good morning, Good morning, guys. Good morning, Zachary. When Toby told me. I'm not sure. Ang kagabi, something happened sa earrings ni Holly. Holly lost her earrings. Yeah, hindi naman nawala yung earring, yung pakaw, yung lock ng ano niya, hikaw. Ito lagi yun na nawawala. Pero nahanap ko one time, nag-vacuum yung asawa ko. Tapos sabi ko, wag mong itapon yun sa nahulog siya. Wag mo. Sabi ko, wait. Sabi ko, kailangan kong maghalukay dyan. So, naghalukay kami, nahanap namin siya. Tapos, nawala na naman siya. Nahanap ko na naman siya sa kama. Basta lagi ko siya nahanap kagabi. Nung nag-change ako ng pajama niya, doon ko na-find out na nawawala siya. So, hindi ko na alam kung saan siya nagpunta. Kasi kung saan na to nagsusuksok si Holly. Kasi kahapon, yes? Yes, it's already washed, yes. Yeah, save some for Holly, okay? Thank you. Kumakain siya ng blueberries. Kahapon, yung kuya niya, si TJ, nilalagay ito sa kanya. So, ang pakiwari ba yun? Feeling ko, nung pagtanggal nito, kasi may rubber siya, diba? Pagtanggal, siguro nakatalsik kung saan. Ngayon, guys, hahanapin ko siya ulit. Kasi, ayoko muna mag-vacuum. Kasi gusto ko, kapain. So, tingnan natin kung mahanap ko siya, guys, ha. Sana mahanap. Hanapin ko, magsiswimming ako dito sa floor. Kasi kakapain ko talaga siya, guys. Kasi, kasi bigay yun ng kapatid ko kay Holly. Para birthday gift ba ni Holly. Okay. Thank you. Hanapin natin yung pakaw, Holly. So, binigay niya yung doll niya sa akin. Come alive when the sun goes down. I come alive when the moon comes out. I come alive when the sun goes down. I come alive when the moon comes. Hindi ko siya, guys, mahanap dito sa room ni Holly. Kasi hindi ko alam kung saan sila nag-start maglaro nung yung mask na linalagay nila kay Holly sa mukha. So, nag-start ako dun sa room ni Holly. Tapos ngayon dito na tayo. Tingnan natin kung mahanap natin dito. Parang walang nawawala sa'yo, ha? Ayan, o. Ayan, o. Ayan. Wala. Bigay ito ni Kat. Ito, o. Ang cute. Diyan siya lagi. Thanks, Kat. Holly. Anong nahanap mo? Tingnan mo siya. Nahanap niya yung golf stick. Comes out. Ang lakas ng kabog. Siguro, kailangan ko nang harapin ang katatawanan. Ano yung anak ko si TJ. Break muna tayo sa paghahanap ng pakaw ni Holly. Si TJ nagda-drive siya ng yung pang lawn mower. Tingnan. Ayun sila, oh. Isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table. Poor Holly! Hi, Baba! Come here! Come on, Baba! Come on, here. Come, kawawa naman siya, oh. Hold mommy's hand. Hold mommy's hand.
party. Go, Holly. Come here. Break muna sa paghahanap ng pakaw ni Holly. Break muna. Doing shots, drinking faster than we talk slow. Come over and start a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop, Havana Man on the jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Boys, did you have fun outside? Yeah. What did you do? I was riding around like that, and Holly was chasing us. I come alive when the sun goes down. I come alive when the moon comes out. I come alive when the sun goes down. I come alive. Oh, tingnan mo. Parang wala siyang pakialam na nawawala yung pakaw ng earring niya. So, yun guys. So, dito, kagabi nandito si Holly nung naguhugas ako. So, yan. I-check ko dito. Tapos, aalisin, pag wala siya dito, aalisin ko yung, yung mga pillows, tsaka yung cover dun sa couch. Tapos, alisin ko yung cushion, tapos yung mga gilid-gilid dun. Kasi TJ, did Holly play on the couch last night? Huh? I can hear you. Holly. Yes? What? Okay, so si Holly daw nandun din sa couch kagabi. Oh, nandun siya kasi naglalaro siya, binabang niya yung wall. So yun, wala rin dito sa kusina. So dun, last hope ko guys is mag-vacuum tapos ihalukayin ko yung yung dumi doon sa vacuum kasi yung pinakaunang nawala ni Holly yung pakaw, doon namin nahanap sa dumi ng vacuum. Kasi alam ko dito yun sa loob. Kasi every time na umaalis kami, tsaka every time na binibihisan ko si Holly, tsaka hinuhubaran, lagi kong chinecheck yun. Kasi para ma-secure ko lang na alam ko na nandun siya. Kasi si Holly mahilig magganon. So, yeah. So, tingnan natin. Wala ng paka. Wala siyang problema. Oh. Hoy! Holly girl! Asan yung hikaw mo? Yung lock ng hikaw mo? Saan mo linagay? Ha? Ikaw pinapagod mo si mami, ha? Come alive when the moon comes out. We found the pakaw. Dito siya, Ayan, yung mahiwagang pakaw. Holly not lost again. No, andyan siya, Found it. Alam mo ba kung saan kita hinahanap? Even. Ayan siya, guys. Ayan. Ayan siya. Holly's her earrings. What's this? Not earrings. Yay. It's not earrings. Pakaw? What do you call this? Pakaw. Pakaw. So, yan. Sa wakas. We found. Wakaw. Yes. Every time I hear today. You think so? We have to clean up first. Yes, we have to clean up first. You have to help mommy, huh? Yes. Yes. Holly, are you gonna help mommy? Ha? Ito ilalagay na natin to sa tenga mo. Nasa yung sa tenga mo, ha? Holly earring. Na earring. Pakaw. Pakaw. Okay, tara. Maglinis na tayo, boys. Help mommy sak, ha? Yes. Good boy. My turn. 2-5. High five.
Relax, slowly. Gentle, please. She can do it now. Yes. So we're gonna clean now. Yeah. Oh, Okay. Mom, but I like playing on these. Yeah, we have to clean first, okay? I come alive when the sun goes down. I come alive when the moon comes out. I come alive when the sun goes down. I come alive when the moon comes out. I come alive when the sun goes down. I come alive when the moon comes out. I come alive when the sun goes down. I come alive when the moon comes out. That's for today, guys. I'm so happy na nahanap ko yung pakaw o yung lock ng earring ni Holly. Tapos yung boys, tinulungan din nila ako maghanap at maglinis. Ayun na sila, oh. Ayun, kumakain na sila ng snack nila. Tsaka si Holly nakijoin na rin. Feeling malaki na siya, oh. So, yun. Pero I think maghahanap isa pang earring sa, sa shop o sa jewelry shop. Kasi napapagod na ako lagi pag nawawala yung... Hindi naman siya, maluwag. Masikip siya. Kaso si Holly mahilig magganon. O kaya, sometimes yung mga kuya niya may linalagay sa buhok or sa ulo niya. Pag inalis niya yun, dun nagsisimulang nawawala. O kaya, pag tinatanggal ko yung damit niya, minsan lang naman. So that's for today, guys. Thank you for watching. Please like, please subscribe if you haven't yet. Say see ya! See ya! See ya. Bye. Bye, guys. Bye. Flying kiss? Flying kiss? Huli, magkabilang tenga. Ayan. Are you happy now, Holly? Huh?